Bago pong lahat, para sa iba pang balita, huwag po muna ninyong kalimutan mag-subscribe sa JB News, i-like at i-share at i-on na rin ninyo ang notification bell para updated po kayo. Hinatulan ng guilty si RAPPLER CEO Ressa at ang dating researcher ng kumpanya sa kasong cyber libel sa unang desisyon ng korte sa patong-patong na kasong kriminal na sinampa sa online news site at sa pinuno nito. Hinatulang guilty ng Manila Regional Trial Court Branch 46 sina Ressa at dating reporter na si Renato Santos Jr. sa kasong cyber libel nitong Lunes. Ibinaba ni Judge Reynilda Estacio Montesa ang hatol matapos ang halos isang taong paglilitis. Nagsampa ng kaso ang government prosecutors kina Ressa Santos at sa RAPPLER para sa cyber libel nitong Enero 2019 dahil sa isang article na inilathala ng news site noong 2012 kung saan nakasad ang intelligence report kung saan idinadawit ang negosyanteng si Wilfredo King sa human trafficking at drug smuggling. Depensa ng mga abogado ng RAPPLER, ang Pre-Legal Assistance Group of LAG na ang multiple republication principle ay hindi sakop sa online media. Sinabi rin nitong isang spelling correction ang pagbabago nito sa istorya noong 2014. Sinabi ng flag na no participation sina Ressa at Santos sa hinihinalang republishing. Ayon din sa mga abogado, walang ebidensya na mapapanagot ang RAPPLER Incorporation sa ilalim ng kaso. Naharap din ng RAPPLER at si Ressa sa mga magkakaiwalay na kaso ng sinasabing tax evasion at paglabag sa anti-dummy law. Samantalang lubhang hindi rin maganda para sa kalayaan sa pamamahayag ang pagkakahatol kay RAPPLER CEO Ressa at sa dating RAPPLER researcher na si Renato Santos Jr. sa cyber libel ayon sa isang activist leader nitong Lunes. Sa isang pahayag, sinabi ni Bagong Alyansang Makabayan, Bayan Secretary General Renato Reyes na makakaapekto rin ang hatol na guilty sa kumpiyansa ng mga Pilipino sa pagpapahayag ng kanilang saloobin online. Nitong Lunes, hinatulang guilty ng Manila Regional Trial Court Branch 46 sina Ressa at Santos Jr. para sa kasong cyber libel at sinintensiyahang makulong sa loob ng 6 na buwan at 1 araw hanggang 6 na taon. Nananatiling malaya ang dalawa makaraang pagbigyan ng post-conviction bail. Inutos ng korte na jointly and severally na bayaran nila Ressa at Santos nang magkakahiwalay si Wilfredo King ng mahigit 200,000 sa moral damages at 200,000 rin sa exemplary damages. Subalit, idiniklarang walang pananagutan ang RAPPLER bilang kumpanya. Si Ressa, palagi niyang kinokonek yung kanyang pamamahayag di umano na critical of the President or his administration, na yun ang dahilan kung bakit siya dinidemanda. Dinimanda siya tungkol doon sa violation dyan sa Securities and Exchange Commission na hindi naman daw 100% ang may-ari ng RAPPLER. Ngayon naman daw, dinimanda siya nitong si Mr. Cong. Bakit naman daw siya dinimanda ng 5 years after o 6 years after the fact? Pero alam po niyo, binasa ko yung desisyon Makinig ka, Maria. Nag-publish yung isang reporter mo ng libelous article. Ibig sabihin, anong libelous? Kumuha ka ng artikulo na sinabi mo ron na itong taong ito, si Mr. Cong, isang drug lord. Pagkatapos, involved pa sa murder, drug trafficker pa. Ang dami mong sinabi doon, yung isang reporter nila. Ngayon, nung mabasa daw po ni Mr. Cong, sangayon sa kanyang testimonya, kinausap niya na abogado niya na mag-file kagad sila ng libel case. Sabi rin ng abogado niya, huwag na, mahirap kalaban ng media. Hayaan mo na lang, tanggapin mo na lang. So, siya naman daw, tiniis niya na lang. Ang problema daw, after 5 or 6 years, ni-republish yung article sa online, sa website ng RAPPLER. So, nung makita niya raw yun, o di kumonsulta siya ngayon doon sa brand nating si Nards de Vera, si Maro. So, sabi naman daw ni Nards de Vera, ayusin na lang natin, kausapin na lang natin. Mahirap talaga kalaban niyang media. Madalit sabi, hinanap niya raw po yung isang kaibigan ni Ressa na si Marites Vitug at nagbigay naman daw ng, kung madali sabi, binuksan. Abay, maniwala ba kayo, lahat ng mga pakiusap,
ng demand. Kasi po, sinabi ni Attorney De Vera, hindi naman totoo yan, yung sinasabi niyong intelligence report ng PDEA. Eto may certification kami na hindi totoo yung sinasabi niyo na involved siya sa drugs. Pati yung sinasabi niyong involved siya sa murder, ni wala mang demanda sa kanya, ni wala. Kung baga, mali kayo. Kaya pwede ba mag-retract naman kayo, kaya bigyan niyo yung side namin. O yun naman pong Rappler, nakiusap sa kanila, inabot ng 7 buwan, wala. O kung kayo naman si Mr. King, ano naman gagawin nyo? O edi syempre magdidemanda kayo. Alam po ninyo, ang sabi ng court, magaling po yung desisyon. Ibig sabihin, meticulous. Inisa-isa niya yung mga issues. Sabi niya, lahat ng elements ay present. Ano yun? Unang-una, yung allegation na siya isang murderer, trafficker, isang masamang tao, hindi totoo. Defamatory talaga yun. Malisyoso. Sabi niya. Pangalawa, may publication. Meron ko narinig kanina isang abogada. Hindi ko na babanggitin ng pangalan. Nagdudunong-dunungan eh. Sabi niya, yan namang sinasabi nilang nirepublish. Hinanap ko naman yung website ng Rappler. Wala naman doon, hindi naman lumabas doon. Ay nako, abogada. Alam mo, yung ebidensya sa court, inamin ng Rappler na may publication na nirepublish nila sa website noong May 29, 2012 at in-update nila ng February 19, 2014. So, puro naman kabalbalan yung sinasabing wala daw sa website. Inamin na nga sa hukuman eh. Kasi po pag dyan sa trial, meron tinatawag na agreement para hindi nyo na-distain. Anong inaamin mo? Amin mo ba ito o hindi? O sige, amin, may publication. So, admitted yung publication. So, second element is present. Number 3, meron bang malice present o malisyoso ba? Sabi ng court, meron. Bakit? Kasi, yung pong source nung Rappler ay intelligence lang daw. Kumbaga, according to intelligence reports. Kung yun lang ang sasabihin mo, sino ba yun? Saan ba yun? Pinakita nga ngayon ng PDEA na hindi totoo. Walang ganon. Hindi ka, in other words, sinasabi ng court, hindi ka kasi nag-verify. At hindi lamang yan. Alam mo na ngang mali at pinuntahan ka na ng mga abogado, nag-usap-usap kayo 7 buwan, hindi ka pa rin nag-retract. Tapos yung isang reporter mo, gumawa na sana ng article on the side ng King para sabihin na hindi totoo, hindi nyo naman pinablish. At ang excuse nyo, kasi maraming mas importanteng balita. Kung madali sabi, kitang-kita po ng hukuman na malisyoso na nga yung article mo at hindi totoo, hindi ka na nga nag-verify at nalaman mo na nga hindi totoo, hindi ka pa nag-retract. Meron namang pakiusap sa'yo hanggang may demand na sa'yo, formal demand, hindi mo pa rin ginawa. O di ibig sabihin, talagang may malis. Ano pa? Ang sinasabi dito, committed through the computer system. Kasi po yung libel, supposed to be in writing at dyan sa radyo. Pero may bago po tayong cybercrime na pwede lang online. Nasa website eh. Gaya nga na sinabi natin eh. Inamin nyo eh. Inamin nyo na talagang karoon ng publication. Paano? Isa pa, sabi ng hukuman, kasi ang excuse po nila, Maria Ressa, sila naman daw, walang masamang intensyon. Sabi naman ng hukuman, ang problema sa inyo, hindi naman kayo nag-testify kayong dalawa, yung reporter sa ikaw. Nag-file sila ng demurrer to evidence. Yung pong demurrer to evidence, pina-file yun ng defense kung tapos na yung prosecution, yung taga-usig. At sasabihin ng defense, Your Honor, dismiss nyo na ito. Wala namang ebidensya eh.
Dininay ho yun, sabi ng court, dininay yun. At sinabing, sufisyente yung ebidensya na nag-commit kayo ng krimen. Kaya dapat, since alam mo na mabigat yung ebidensya pala, dapat nag-present ka rin ng ebidensya mo to refute, to debunk. Ay hindi kayo pareho sumipot to, di ba kayo? Kaya ngayon, eto na. Dumating ang desisyon ng hukuman. Ito po kasing usapin ng Philippine Depositary Receipts ay minamatwid po ng ABS-CBN sa kanilang mga paunang pananalita na magkaiba naman yung Philippine Holdings Corporation at saka yung ABS-CBN Corporation bilang isang broadcasting company. Ang sinasabi po nila, ang gawain ng Philippine Holdings at ang kanilang kontrata sa mga holders nila ay kanilang personal na usapin, walang kinalaman ng ABS-CBN. Magiging tama po sana yon, Mr. Chair, kung sa pagsusuri natin sa nakaraang mga pagdinig, hindi sana nagkaroon ng napakaraming kapangyarihan na ibinigay sa mga holders ng PDRs, na kung susumahin natin, Mr. Chair, talagang mistulang may-ari na po yung holder ng PDRs at magiging potential na rin po na impluensya para makalahok na rin sa pamamahala ng ABS-CBN Broadcasting Corporation na isa pong mahigpit na kabawalan ng ating saligang batas. Kahit na po sabihin na natin sa harap ng ating batas na ang isang kumpanya na itinatag ay merong hiwalay na personalidad sa iba at sa kanyang mga may-ari, tinatawag nga ito, Mr. Chair, na mga juridical person or juridical personality. Ang hindi po binanggit ng ABS-CBN, Mr. Chair, ay ang ating mga batas din ay nagbibigay ng isang mabisang remedyo na laganap sa ating jurisdiction. Ito po yung tinatawag na piercing the veil of corporate fiction. Ano po ito, Mr. Chair? Ito po isang datang ginagamit kung isang korporasyon na itinatag ay ginawa lamang para ito ay magamit sa maling gawain o kaya may layuning makaiwas o makaalpas sa mga pananagutan. Ang halimbawa po rito, Mr. Chair, ay isang kumpanya na nagkaroon ng napakaraming pagkakautang. Pagkatapos mayroon pang bayaring iba-iba katulad po ng mga sweldo ng kanilang mga manggagawa, mga bonus, mga benepisyo na hindi maibigay. Ang ginagawa po nila, babaguhin nila yung pangalan ng isang korporasyon para maging isang parang bago. Ang ibig sabihin nito, Mr. Chair, iiwasan nila yung pananagutan o mga legal na limitasyon sapagkat bago na nga yung korporasyon. Hindi po ito pinapayagan ng korte o ang ating batas, Mr. Chair. Ang mangyayari po nito, hihiwain po niya yung tabing o belo na nakatakip do sa bagong korporasyon na yon para yung kanyang katauhan ay malantad, mabalik sa dating kalagayan. Hindi po niya magagamit yung tinatawag na separate or distinct personality, kagaya po ng minamatwid ng ABS-CBN, sapagkat mayroong pananagutan o maling gawain na kanilang nagagawa. Ito po ang ibig sabihin ng piercing the veil of corporate identity. Ang maling paggamit po ng Philippine Deposit Receipts ng may-ari ng ABS-CBN ay pilit na itinatago sa pamamagitan ng belo na nakatakip at itinago bilang di umano'y hiwalay na korporasyon sa ABS-CBN Broadcasting Corporation. Sa kanilang unang pagsasalita, Mr. Chair, nabanggit nila na wala namang bago yung PDRs. Ito'y ginagamit sa ibang panig ng mundo. Totoo po yun, Mr. Chair. Sapagkat sa ibang panig ng mundo, katulad ng Amerika halimbawa, wala naman pong requirement na 100% ownership ang kanilang mga broadcasting corporations o mga istasyon na radyo. Ang totoo pa nga po, Mr. Chair, 3 taon na nakararaan,
pinayagan pa nga sa isang grupo ng mga broadcasters, 100% foreign ownership. Baligtad po. Hindi po kagaya sa atin. 100% Filipino ownership at saka yung kanyang pamamalakad. So, kailangan po nating magpakaingat. Kung halimbawa po yung PDRs, Mr. Chair, gagamitin doon sa mga regular na korporasyon na hindi humihingi at hindi hinahanap yung 100% ownership and management, baka sakali pong maluwag nating tatanggapin yun. May mga kumpanya na 60% lang. Kung advertising, hanggang 70% lang ang Filipino ownership. Pero dito po kasi, ang pagkakaiba, talagang 100% ang kinakailangan. Kaya nga po, yung paggamit ng Philippine Depositary Receipts sa ating pagsusuri, ay sa tingin natin, sapagkat naarmasan na mabuti, naging mistulang may-ari na po yung holder ng Philippine Deposit Receipts at nakapag-i-impluwensya na rin sa mga hakbangin na pwedeng gawin ng ABS-CBN. Meron po tayong nakalap, Mr. Chair, sa ibang bansa, lalo na sa Amerika, kung paano ginagamit yung tinatawag nating piercing the veil of corporate fiction. Sa Florida po, tatanggalin po yung belong nakatakip sa isang korporasyon kung ito ay ginagamit ng isang alter ego lamang. Ano po yung ibig sabihin ng alter ego? Parang shell company, parang kasangkapan lang. Ang ABS-CBN Holdings Corporation, Mr. Chair, wala pong ibang gawain ito eh. Wala siyang ibang negosyo. Ang tanging ginagawa niya lang, mag-issue ng Philippine Depositary Receipts. Wala na pong iba. Ito po'y inaamin ng ABS-CBN sa maraming mga dokumento nila. Sa Alaska po, ginagamit po yung pag-aalis ng tabing o belo ng isang korporasyon pagka ito'y sobrang kinokontrol ng isang parent company o ito'y gumagawa ng gawaing nakalalabag sa batas. Sa Nevada, kung ang korporasyon ay pinamamahalaan bilang isang alter ego, ganun din po, at mayroong kaisahan sa interes at pagmimayari. Mamaya po, babanggitin ko po kung anong koneksyon ng maraming kumpanya na itatag ang mga Lopez Company, kung paano ang interes at pagmimayari ay talagang mayroong kaisahan. Sa New York po, ginagamit yung piercing the veil of corporate fiction kung ang shareholder po, ginagamit ang korporasyon bilang isang ahente. Parang ganito rin po ang nangyari. Parang alter ego lang po yung ABS Holdings Corporation para makagawa ng mga bagay na sinasabi nating nakalalabag at nakapagpapaikot sa saligang batas. Sa Texas po, ginagamit din ito pagka-alter ego ng magulang na corporation at para maiwasan ang mga legal na limitasyon, katulad po ng binabanggit natin. Ano po yung mga legal limitations? Bawal po yung hindi purong-purong Pilipino na magmemayari at mamamalakad ng kumpanyang may kinalaman sa mass media. Sa Pilipinas po, lahat ng ito'y ginagamit natin. Aralin po natin, Mr. Chair, yung mga subsidiaries ng ABS-CBN at ang relasyon ng bawat isang kumpanya sa ilalim nito. Sa pag-i-issue po sa transaction ng Philippine Depositary Receipts, ito pong Lopez Group of Companies na ito ay involved lahat. Una, Lopez Incorporated. Ito po yung ultimate parent. Pangalawa, Lopez Holdings Corporation. Pang-apat, ABS-CBN Holdings Corporation. Pang-apat, ABS-CBN Corporation. Ano po pagkakaugnay itong apat na ito? Ang Lopez INC ay pag-aari po ng apat na holding companies ng Eugenio Lopez Jr., Oscar Lopez, Manuel Lopez, Presentacion Lopez Sinakis. Ang Lopez Inc.
ay pag-aari nitong apat na holding companies na kung tawagin ay Crosslaw Holdings Corporation, majority Filipino, Mantes Corporation, majority owner, Filipino, Creme Investment Corporation, Presta Holdings Company, Inc. Ang Lopez Incorporated naman po, Mr. Chair, ay nagme-may-ari ng ABS-CBN 54.42%. Siya rin po ang may-ari ng Lopez Holdings Corporation, 54.4%. At ABS-CBN Holdings Corporation, 60%. Dito lamang po makikita, yung ABS Holdings Corporation, pag-aari po ng Lopez, ang ABS-CBN, pag-aari din po ng Lopez, majority stockholders, pati po yung PCD Nominee Corporation, ito po yung depositary nung mga naibenta o na-issue mga Philippine Depositary Receipts. Alin po ang dalawang pag-aari ng PCD Nominee Corporation? Isa po sa pag-aari niya, Lopez Holdings Corporation. Makikita nyo, konektado na naman doon. 30.67% Pilipino, 9.89% non-Filipino. Pag-aari niya rin po ang ABS-CBN Corporation, 39.79%, pero wala pong distinction sa citizenship. So makikita po natin dito, Mr. Chair, kung hindi po nagre-rigo doon, naglalaro po ng patintero sapagkat puro po ito Lopez Group of Companies. Kapag ka po pinag-uusapan natin ang Philippine Depositary Receipts, kaya po nung una kong tinanong, nagsimula po kasi yung ABS Holdings Corporation, Mr. Chair, at ito po naman ay aaminin siguro ng ABS-CBN. Ang capitalization po nito 1,000 lang. Ulitin ko po, 1,000 piso lang. Ang kanila pong total shares of stock, 1,000. Sa makatwid po, ang par value ng isang share, piso lang. Nagsimula lamang po sa 1,000 piso. Makalipas po ang halos 5 buwan, pinangalanan po ito ng ABS-CBN Holdings Corporation. At nakapag-issue na nga po ng 132 million PDRs. May katapat na 132 million shares of stocks na inilipat po ng Lopez Incorporated sa ABS-CBN Holdings Corporation. Tinanong ko po ano ang trato sa halagang halos 6 na bilyon sa libro ng ABS-CBN Holdings. Ang sabi po nila, ito po isang kapital. Malinaw po na binanggit nila. Kung ito po ay recorded sa books, hindi ko pa nga po alam, saang libro po kaya? Libro po ba ng ABS Holdings Corporation? Libro po ng Lopez Inc.? O libro ng ABS-CBN? Tinrato po ninyo yung 6 billion bilang kapital. Saan pong libro na record yun? ABS-CBN? ₱46 po kasi ang value ng isang PDR. So, ni-multiply po natin sa 132 million, 6 billion po yun. Ang huling tanong ko po na binitawan sa inyo, ano po ang trato ninyo? Anong entrada po yun sa libro? Kanino po libro? ABS-CBN Holdings Corporation? ABS-CBN Corporation? O libro po ng Lopez Incorporated? Nung nilipat po ng Lopez Inc. yung 132 million shares ng ABS to ABS Holdings Corporation, parang liability lang po siya ng ABS Holdings Corporation to Lopez Inc. So nakabook po yun sa ABS Holdings Corporation as a liability. Nag-iba po yung sagot ninyo. Kung natatandaan ko po, ang sinagot po ni Attorney Del Castillo,
kapital. Ngayon po, liability na naman. Ganito po yan eh. Kahit na po hindi ako accountant, ang pagkakaalam ko dyan, asset equals liability plus equity. Kung sasabihin po ninyong liability yan, di babayaran po yan. Akala ko po ba security ang Philippine Depositary Receipts? Ang nangyari ho dyan, nung nag-offer naman ho yung ABS Holdings Corporation ng PDRs, natanggap po niya yung proceeds at binayad niya sa Lopez Inc. yung proceeds ng PDRs. Paano po nung i-transfer ng Lopez Incorporated yung mga shares of stocks underlying the PDRs? Nung i-transfer po, ano po siya ngayon? Naging asset ho siya ng ABS Holdings, pero ang counterpart ho niya is a liability to Lopez Inc. Ngayon, binenta ho yung PDRs, nagka-pera ho si ABS Holdings, ginamit ho yung pambayad sa Lopez Inc. ng kanyang liability. Nung binayad po, nung nirelease yun po yung mga common stocks, may bumaba po ngayon. Yung liability bumaba po. Kasi nag-transfer po kayo, di ba? Naging asset nung kabila. Ito po yung nagiging problema sapagkat napakahirap tuntunin po kung saan pumasok yung PDR, saan ginamit, paano na record. Kaya nga po, sa tingin ko, gagamitin po natin yung tinatawag nating piercing the veil of corporate fiction sapagkat dito lamang po natin matutuntun talaga yung daloy po ng mga transactions. Abs-Cbn Holdings issued 100... sino po nakakuha nitong pera nung 6 billion plus? Lahat ho ng proceeds nagpunta muna ho sa ABS Holdings Corporation. At yun ang pinangbayad sa pambili ng ABS Corporation shares. So, paano po anong nangyari po sa Lopez Incorporated? Siya po kasi ang nag-transfer eh. Nangyari ho, tinransfer niya ho, parang pautang muna, and then yung nagkaroon ho ng proceeds si ABS Holdings Corporation, binayaran ho niya si Lopez Inc. So, nabayaran ho yung utang. So ang recording ho sa books niyan sa ABS Holdings Corporation is an asset. So, talaga pong umiikot lamang doon sa mga kumpanya na ito. Tama po ba? Legal naman ho yung pag-ikot. It's a business transaction. Tsaka na po natin pag-uusapan kung legal o hindi. Umiikot lamang po, hindi po ba? Maliwanag po yun. It was being transferred. Okay. Doon po sa ABS-CBN Holdings financial ratios nyo as of December 31, 2018, ang total assets amounted to 18,863,784 with net revenues of 4,123,648. Paano po nagkaroon ng revenue samantalang ABS Holding ay isa lamang holding company? May revenues ho yan sa mga dividends ho na nare-receive from ABS. Paano po? Holding company lamang po siya eh. Opo. So bakit hindi po kayo nag-report ng gross revenue? Tiningnan ko po kasi wala kayong gross revenue. Ano po yung sources ng revenue nyo? Yung dividends ho na lang gagaling sa ABS-CBN Corporation na dinedeclare nila. Parang hindi po tama na magkakaroon kayo ng revenue sapagkat holding company lamang po. Di bali po, tingnan mo. Kung mamarapatin niyo po ang holding company ma'am, po. sandali lamang po para kasi baka maubos po yung... Yun pong trading ng Philippine Depositary Receipts. Sabi po ng ABS-CBN Corporation, meron siyang unrealized loss as of December 31, 2018 in the amount of 863,174. ABS-CBN consolidates the financial of its subsidiaries, but ABS-CBN Holdings is not a subsidiary. Pero ito po ay 60%
na pagmamay-ari ng Lopez Inc. So paano po tinatrato yung PDRs sa libro ng ABS-CBN? Up to 2006 is treated as an asset. But since 2006 there was a new international accounting standard that de-recognizes that asset. Ano po yun? International Accounting May Standard? international accounting standard ho noong 2006 na inadopt ng Philippines, which de-recognizes the PDRs. Pero yung accounting standard na yan po, meron din pong sinasabi na merong control dyan kapag umabot ka ng about 25% hanggang 50%. Tama po ba yun? Hindi po yun yung standard na ginagamit, yung iba hong standard. So paano po yung fluctuation sa fair value ng Philippine Depositary Receipts ng ABS? Paano po nire-record yung fluctuation? Sapagkat ang sabi niya merong loss eh. Ngayon ho, dahil de-recognize na siya, hindi ho nare-reflect yun sa books ng ABS Holdings. But that was up to 2006. Before 2006, that was reflected in the books and in the financial statements. Kung yun pong PDR holders nag-exercise ng option para doon sa delivery ng underlying shares, ito po bang mga shares na to were indeed issues by ABS-CBN Corporation? Kasi po, 1992, nasa IPO na kayo, hindi po ba? That's correct, sir. Nagbayad po ba kayo ng 1/2 of 1% o 5% o 10% ng capital gains tax? Alin po doon ang binayaran ninyo? Noong 1992, parang ang tanda ko, wala pa hong IPO tax. But every time there's a cross or a sale through the stock market, the stock transaction tax will be paid. ABS-CBN Holdings, Mr. Chair, shows in its financial reports that the obligation to deliver the underlying shares to the PDR holder is secured by the pledge of shares in favor of security agent acting on behalf of its PDR holder. How does the PCD, ito po yung security holder, hindi po ba? Ito po yung Philippine Central Depositary. Ito po yung holder, sabi po kasi ni Attorney Del Castillo nung huli tayong... Totoo po yan. Okay. How does the PCD vote on the underlying shares? Ang PCD po is just a custodian. Sila lang po hawak ng mga PDRs. Alam ko po yun, pero Hindi sila po yung pinaglalagakan ng depositary receipts. Opo. Sinong bumoboto doon? Sila po ay may kapangyarihang bumoto kung kakailangan. Ano po? Sila po ay may kapangyarihang bumoto kung kakailanganin. Yung nominee po ang bumoboto? Kasi po may power sila to Wala shares. pong instruction yung holder ng PDRs? Depende po sa instructions ng PDR holder. Yun nga po. Pero nanggagaling po yung instructions doon sa may-ari ng PDR. Isa Tama po kasi sa kapangyarihan na binigay ninyo yun eh. Tama po yun. Kaya po, sabi nga natin, kahit na hindi sila bumoboto, but they can direct and cause or even influence the kind of vote that the nominee will do. Yun po. Hindi po yung Does this pledge give the assurance that the underlying shares are not delivered to non-Filipino PDR holders? Halimbawa po, siya po yung may hawak nun eh, may pledge eh. Sigurado po bang hindi nakakaalpas yun at hindi na ibebenta sa hindi Pilipino? Hindi po. Kasi pag naka-pledge po, hindi po pwedeng ibenta. Paano po ninyo nalalaman na kayo po ba'y nagmo-monitor nun? Meron po ba kayong strict? Kasi violation po yan ng Alam po natin, pero sinasabi natin, paano kayo, gano'n nyo nalalaman na namomonitor ninyo? Meron po ba kayong mechanism? May regular reporting po yan. Kayo po ang nakakatingin?
Hindi po, ang pledge po O kaya nga po, pero wala kayo doon para tingnan na siguradong hindi nabebenta sa mga hindi Pilipino. Tama po? fiduciary obligation po kasi yan, so hindi po pwedeng i-breach. According to 2018 financial statements of ABS-CBN Corporation, yun pong preferred shares ninyo are convertible to common shares. On November 15, 1992, yung mga stockholders po ninyo, inimyendahan yung Articles of Incorporation at nireclassify ninyo 200 million unissued shares with a par value of 1 peso into preferred shares of 20 cents per share. Assuming po, Mr. Chair, na in-exercise po yung Philippine Depositary Receipts at saka yung common shares po ay hindi magkasya, kulang-kulang. Is it possible that the preferred shares will be converted to meet the required common shares? Hindi po. Bakit po? Yung PDRs are only exercisable into common shares. That's in the... Ano po yung value nung pagkaka-convert naman nila into common shares? Kasi po nagkulang na nga eh. Hindi ho convertible yung preferred shares into common shares. They're just ordinary preferred shares, Your Honor. Eh, ito po kasi yung nakalagay sa inyong audited financial statement 2018. Wala ho kaming ganung nakalagay sa audited financial statements na Kung convertible yung preferred po shares. na sakasakali pong maipakita ko sa inyo, magbabago po yung sagot ninyo. Pwede ho makita yung... Pwede ho makita yung... Sa susunod na po kasi kulang na po yung panahon ko eh. Tanda ko ho, wala hong ganun sa audited financial statements. Sige po, pero ipakikita ko pa rin sa inyo. Sige po. If the shares are pledged in favor of the security agent, ito po ba ay mga numero lang o specifically designated para doon sa mga holders ng PDRs? Tunay na po na shares po yan na naka-pledge. Ito nga, numbers lamang po ba o specified, designated sa mga PDR holders? Hindi po. It's fungible po. So a total of 132 million shares ang naka-pledge. Wala pong corresponding certificate number 1 for PDR holder number 1. So yun po yung nagiging problema, Mr. Chair. Napakarami po ng maaring mangyari. Magpapaikot-ikot po sa napakaraming holding companies. Kung minsan po yung transaction, hindi po natin malaman kung ito'y nakarehistro bilang asset, bilang liability, o kung kanino libro dapat matala. Sapagkat makikita natin, napakarami po ng holding corporations na humahawak sa mga korporasyon din nila na mahihirapan po siguro, kahit siguro yung pinakamagaling na accountant. Kaya nga po, nakita natin bilang isa sa maaring pagdudahan ay yung paggamit ng Philippine Depositary Receipts. Hindi po pangkaraniwan na ito'y ginagamit kapag ang isang korporasyon ay kaugnay ng mass media. In regular corporations, Mr. Chair, I would probably concede that some kind of legal maneuvering can probably be tolerated. 60% lang po ang kailangan eh. 70% kaya. Pero kapag kayong mahigpit na kautusan po, 100% Pilipino, wala sanang mangingimi na gagamit ng isang kaparaanan na maring pagdudahan, kagaya po itong nangyayari ngayon. Yung holding companies kasi, Mr. Chair, allow lopez groups of companies to raise large capital through PDRs. They can avoid risks and avoid taxes in the process by selling to itself and avail of tax avoidance schemes when financials are consolidated. In other words, Mr. Chair, yung holding companies na gagamit para mamanipula through corporate layering yung pag-aari at pati yung pamamalakad ng mass media, isang bagay na nauwi sa monopolyo
na ipinagbabawal ng batas. Mr. Chair, ito po yung gustong tindigan ng representasyong ito sapagkat ang ating saligang batas ay dapat nating sundin, lalong-lalo na po kung ang pinag-uusapan at ang kanyang kautusan ay naglalayon na ang mass media ay kailangan lamang maging pag-aari at ito'y pamamahalaan ng Pilipino lamang. Napakabigat po nito, Mr. Chair, kahit kailan napakahirap tuntunin kung sino-sino na ang nagsibili ng Philippine Depositary Receipts. Sa ating pong record, Mr. Chair, ang number one na bumili ng PDRs, mga dayuhan, 198 million Philippine Depositary Receipts, representing 61% of over 320 million Philippine Depositary Receipts already sold. Mr. Chair, kagaya po ng aking binanggit, dito lamang po umiikot yung involvement ng Philippine Depositary Receipts sa mga korporasyon ng pamilya Lopez. Lopez Incorporated bilang ultimate parent, Lopez Holdings Corporation, ABS-CBN Holdings Corporation, Abs-Cbn Corporation. Ang Lopez Inc., Mr. Chair, ay siyang nagmeme-ari ng Abs-Cbn Corporation 54.42%. Siya rin ang may-ari ng Lopez Holdings Corporation 54.40% na sila po ang nag-i-issue ng Philippine Depositary Receipts. Siya rin po ang may-ari ng Abs-Cbn Holdings Corporation 60%. Ngayon po, yung security agent, ito po yung PCD, Nominee Corporation, na siyang pinaglalagakan ng Philippine Depositary Receipts, siya rin ang may-ari ng Lopez Holdings Corporation. 30.67% Filipino, 9.89% non-Filipino. At siya rin po ang nagme-may-ari ng 39.77% ng ABS-CBN. Sa harap po ng katotohanan ito, Mr. Chair, paano pa po natin hindi makukonclude o paano nilang matatanggihan na hiwalay na personalidad ang Philippine Holdings Corporation? Mahirap po yatang palitawin na hindi kasangkot lahat ito sapagkat sabi nga natin, nagre-rigo doon ang lahat ng mga kumpanya at parang nagpapatintero na lamang kung pag-uusapan ay itong involvement po ng Philippine Depositary Receipts. At ilan lamang po yan sa mga nakalap naming informasyon para sa araw na ito. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming Liana Vlogs News YouTube channel. Muli, ako si Angelica de los Santos. Magandang araw.